affordable budget frame, parang mafe-feel mo na rin pala yung kanilang mga carbon siblings. Yung mga carbon siblings nila, itong Ares, Rotary, and Shadow. So, you can almost hello, what's up mga kasipak? Magandang araw o gabi man dyan sa lagyan, ano? Bali, this time, mayroon pa tayong mga video na iwan na hindi pa natin na-edit, ano? Tayo makalabas ngayon kasi nga naka-lockdown ng ating mga buong Luzon ang naka-community quarantine. Pero kahit naka-quarantine tayo, meron tayong mga naiwan pang mga videos. And in this video, meron tayong bike na nakuha from Bikeman. Now, this bike is ano nga ba to? From Kit Bikes, okay? And the specific brand is Kit Apex, okay? Yung Apex frame. Meron din tayong mga ibang videos related sa kit. Hanapin nyo nang dyan. Meron tayong mga related videos dyan. Marami tayong mga kit frame na kit custom bikes, ano. Sabihin ko sa inyo yung konting meron dito sa Kit Apex na to, no? Is Apex allows you to feel the kit riding experience in a classic shape. Classic shape pala to. And at a more affordable budget. So, classic and affordable budget pala ang pagkakaroon nito, no? It is triple batted frame. Its triple batted frame gives you a less stiff ride in a lighter package. So, hindi ko pa may paliwanag yun kasi hindi pa ako nakakasakay na. Yung stiff, hindi ko masyadong may paliwanag, ano? Sa isang roadbike, wala ako roadbike, ano? The frame is matched with a full carbon fork that absorbs the vibration from the road, so your upper body suffers less fatigue. Ganun pala yun. So, kapag carbon fork, mayroon pala siyang contribution para less yung fatigue ng body mo sa mga tawag dito, sa mga vibrations. Yun pala, okay. Overall, Apex allows you experience the racing sensations, ganun pala yun, of a Kit carbon siblings. Okay. So, ang ibig sabihin pala, meron siyang this budget, affordable budget frame. Parang mafe-feel mo na rin pala yung kanilang mga carbon siblings. Yung mga carbon siblings nila, itong Ares, Rotary, and Shadow. So, you can almost feel the carbon difference of the other kit products when you ride this Apex daw, ano? Okay? So, anong pang hinahantay nyo? Nood na. Then, appreciate the video. Then, punta na sa Bikeman. Ano ba yun? Extra tawa. Okay? Every Apex frame set includes alloy 6069 frame, full carbon fork, seat clamp, headset, fork expander, and rear derailleur hanger, no? So, kung bibili ka ng isang Kit Apex na frame set, dapat nandun na lahat yung mga pinagsasabi ko ngayon, ano? Yun na yun, ano? Okay? But this time, bike kasi ito, no? Dapat nakita nyo lahat mo sa video ko, lahat ko nakakasama na yun, ano? Bale. Simulan na natin. As usual, lagi naman tayo nagsisimula sa kanyang frame, ano? Tingnan natin ang kanyang ayan! Then tayo tumaanggulo dyan para medyo makita niyo yung mga harapan ng likod, no? Kanyang Kit Apex frame. Super glossy, ano? Kita-kita naman ng internal cabling niya, ano? Ganda. Pero pang ano man tawag doon, hindi ko alam tawag doon. Yung mga grommets ba tawag doon, yan, no? Yung top tube dyan, napaka-super kinis, ano? Although may konting naambunan ng konti at medyo maambo nung kinuha ko yan.
Alloy 6069 as I said earlier, triple batted alloy 6069. Ayan, no? So meron tayong kuha ng down tube, down, up, and up, down. Ayan. So lahat most all lang possible nakita nyo yung lawit to, doon bumagsak yung kable sa baba, lapit sa BB shell. All possible angles, so pwede nating kuha natin. BB86, it supports BB86, ano? Yan naman ang kanyang seats, tawag dyan. Kalimutan. seat stay nga ba? Hindi. Seat tube, seat tube. Kaya, yan, dyan lumalabas yung kanyang, naka-indicate yung kanyang model na Apex, ano? Apex. Yeah. Yung mga free niya, yung inclusion niya dun sa frame, yung seat clamp, kita niya yung kanyang headset. Pati pala stem, hindi nakalagay yung stem dun, Nakalagay ba stem dun? Wala nakalagay yung stem, pero kit yung stem, Okay lang nga yung headset, kasama na siguro yung stem at saka, Ayan. Yun, gandang kanyang emblem, the emblem of kit. Ayan. So, meron pa tayong kabilang side, at ng paso. Ayan naman ang kanyang full carbon T800 HM na fork, no? So, from the alloy frame, meron siyang, carbon fork na nilagay, Carbon kanyang fork. The other side of the fork, So, meron tayo ulit na kabilang angle para makita nyo mabuti. Glossy, kasi kinis. Okay? PRG heat-treated alloys naman ang kanyang drop bar, Drop bar niya, ayan. Kita niyo ang gulo ng ating drop bar. Medyo maalog lang ang kuha. Wala pa tayong tsaka yung kamay natin. Medyo nanginginig pa yan. Ayan, At kita-kita naman dyan yung brake levers niya, which is of Shimano 105 ang kanyang group set. Yan yung brake levers niya and mga calipers, Shimano 105 R7000 11 speed. Wow! So, yung naka 11 speed na pala itong ito. Road bike na to, So, ayan. Yan yung crank set. Nakita nyo naman, naka 105, Ayan, RD. Yung kanyang 11 speed na cogs, Malofet. Siguro napakagano, hindi ko nabuhat kasi wala tayong wala naman akong panimbang pa, hindi ko na rin binuhat. Ayan. Ayan. So yung kanyang crankset is 52-36 ang kanyang gear combination, 52 yung malaki, 36 yung maliit. At yung crank arm length is 170 mm. Ayan. Yan ang kanyang FD. So, talagang 105, Shimano 105 lahat. Sa wheelset naman, we have CST ZAR sa kanyang gulong, kanyang tire. Ang size niya is 700 by 25 C. Okay, yan naman kanya, Tapos yung kanya na mga Sagmit Competition Pro Pillar spokes. Wow! Pillar spokes, Yung kanyang spoke, syempre. At saka yung kanyang rim is Sagmit din. Yan. Wala umikot-ikot pa, with Sagmit Competition Pro Rachet type. Rachet type. Hindi ko napatulog yun, Rachet type pala, Ayan, wala tayong sound check ng kanyang hubs, sayang. Next time, pagbalik ko, sound check ko yan. Kaya lang mo, sarado ata Bikeman yan. Ayan, Okay? At sa kanyang FSA K-Force na seat post. Hindi ko alam kung karang ba, din masiguro. Ayan, FSA K-Force, hindi K-Papa, K-Force. At ang DDK
saddle. Pakalupit, no? Saddle. Yan. Okay. Active kinetic control. Wow. AKC. Wow! Active kinetic control. Ayun, no? That wraps up our video, no? Hindi tayo masyadong nagpaligoy-ligoy pa kung ano lang dyan at mga angles na pwede kong makita sa bike, eh. Kinunan ko para mas ma-appreciate nyo kung ano yung pwede nyo makita, ano? Although, gandun lang ating presenter. Okay? Baba. That will be all for na mga kasipat. Mga pala, shoutout sa ating mga ka-bike to work dyan. Kita na ba? Yan, bike to work, oh. Ang dami natin dyan, mga nagwo-work kahit mayroon mo na community quarantine, ano, kasi meron naman nag-provide naman yung company natin ng mga certificates and other requirements para di tayo basta para tayo makadaan sa mga dapat daanan na kailangan ng checkpoints, ano. So, I think allowed naman na mag-bike, but not leisurely, ano. Bike to work tayo. Bike. Okay, shout out sa inyo, no? Especially sa mga frontliners natin dyan.